Magandang araw Pilipinas. Yan, nandito na naman tayo sa ating munting bukid. Kasama ko ang aking Kati Waldas ko. Ayan, shoutout sa iyo Kati Waldas. Kaway-kaway naman dyan. Ayan, mukhang inis na ba ko? Mukhang dati ang sipag nito. Dahil hindi ko nababantayan. Ngayon mukhang pagod na. Ilang oras pa lang mukhang gusto na magpahinga ngayon. Ayan, at kasama ko rin ang aking pinsan yan, si Kuya Narding, at ang aking pamangkin yan, si Greg yan. Shoutout sa inyo dyan. Habang naglilibang-libang kami dito at pinoproning namin itong mga kalamansi. Yan, tingnan mo naman Kati Waldas ko ngayon. Yan, oh. Yan. Sipag ngayon. Kanina pagod na nung makitang binibidyohan ko. Biglang sinipag. Ayan. Shoutout sa inyo dyan mga kabukid. Ayan, ipapakita ko sa iyo. Sa inyo yung Kati Waldas to at tinuruan na natin mag-proning. Ayan. Magandang araw Pilipinas. Nandito ako ngayon sa aking munting bukid at susubukan ko rin sumakay sa kalabaw. Matagal na panahon na kasi na hindi ako nakakasakay ng kalabaw. Ngayon, itatry ko rin ngayon kung marunong pa ako magmaneho ng aking kalabaw. Ito yung alaga kong kalabaw dito sa aking bukid at tanghali na kailangan paliguan na natin ito at nangangailangan na rin to. Teka, baka malaglag si Idol, si Enes Vlogs PH. Ayan. Ayan, pupunta na tayo sa ilog. Ayan. At kailangan ang technique dito, pag ganitong medyo palusog, hahawa ka sa buntot. Baka kasi malaglag si CNS. Yan hawa ka sa buntot, ganyan Yan dito, hawa ka sa buntot. At yan pupunta na tayo sa aking sa paliguan ng kalabaw. Yan. Dada kalabaw, baka mamaya malaglag si Idol. Ganyan lang at kailangan humawak sa buntot kasi medyo palusong. Huwag sana malaglag si CNS Vlogs PH. Ayan, shoutout sa iyo, Tropa Campo. Yan ang aking pamangkin. Tuwan-tuwa nga ito ngayon. Dahil mukhang tatay pa ata. Ayun yun, mukhang tatay pa yan. Videohan mo na yan. Isama mo na yan. Ayan. Nagpahinga muna. Mukhang hindi na nakahanap ng kubeta to. Bababa na tayo. Katali na natin itong kalabaw doon. At bagong ang lahat. At shoutout muna dyan sa mga ka-team ko dyan sa kapwa ko YouTuber. Yan, shoutout Team Alliance. Yan, shoutout sa inyo. Yan. Papaliguan na natin ang ating kalabaw. Ayan, bababa na tayo. Yan. Ayan mga idol, ganyan ang ginagawa ng kalabaw pag patanghali na, kailangan paliguan mo yan at kailangan din nilang magpahinga. Yan, at hinihingal yan pag hindi mo siya pinaliguan. Yan, siguro mamaya mga bandang 3 ng hapon ay tatanggalin uli natin yan at tapos ng pahinga. Yan, mga halos 4 na oras yan ang nakababa dyan sa ilog. Ito yung mga tanim ng aking Kati Waldas dito sa Bicol. Ayan, may mga balatong kung tawagin. Sitaw. Ayan, marami siyang tanim. Ayan. May ilang puno ding itong sitaw. Ayan, at meron din siyang mga tanim na kamuting kahoy. Yan, ipapakita natin ang magtanim na kamuting kahoy. Ganyan lang ang buhay dito sa probinsya. Kailangan masipag ka.
Ayan. Ayan ang mga tanim niyang kamuting kahoy. Siguro mga 3 o 4 na buwan. Pwede na itong i-harvest. At meron din silang tanim na mga kamuting bago. Mga panggulay-gulay. Sasamantalayin ko na rin ngayon. Nagpapaararo ang aking katiwaldas dito ngayon. Ayan. At masarap ang buhay dito. At medyo nakakahingal nga lang. Ayan oh. Yung aking kaibigan na matagal ko na rin hindi nakikita. Yan, nag-aararo sila. Gumagamit ka ng kalabaw. At yung hila-hila niya, binubungkal yung lupa. Ayan, at mga ilang araw ito pag natapos tataniman ito ng ayan yung kalabaw. Yan, may hila-hilang pambungkal ng lupa. Yan. Yan, at susubukan din natin challenge mamaya para ipakita natin kung marunong ba tayong mag-araro. Yan, papakita natin sa ating mga kasama kung marunong pa tayong mag-araro. Yan, sa totoo lang hindi naman talaga tayo nag-aararo. Yan. At susubukan lang challenge mamaya kung paano ang buhay sa probinsya at masarap ba ang buhay sa probinsya. Ayan. Susubukan natin ang buhay probinsya. Paano ba mag-araro? Yan, nandito ako sa Munting Bukid. Yan. Mag-araro lang tayo. Yan, kayang-kaya pala ni Idol. Yan. Dito pa lang, hirap. Yung po kapitan, iyan mo puro ko yung maligila ay. Ayun. Ayan, ganito pala. Dito na ako titira, mag-aararo na ako. Gede na na. Tayo pa. Hindi na nakahanap na kubeta. At yan ako lang to. Subok lang to kung talagang kaya pang ang mag-araro tayo. Dapat sa inyo lahat yan. Sinubukan lang natin. Nakapugit. Challenge lang yung challenge. A few moments later. Tirik ang araw ngayon. Bibisitahin lang natin. Medyo masukal na naman ang ating bukid. Munting bukid pala. Ayan. Dati malinis na ito at medyo yung katiwaldas ko dito walang ginawa ata kundi mag-inom. Ayan, magaling kasi sumayaw to. Flashback. Matutang record ka, loading kuan ka live. End of flashback. Kaya pag nakainom yan, sumasayaw na. At iikutin natin ngayon ang ating munting bukid. Ayan. Ipapakita natin kung gaano kaganda itong halaman na ito. Yan, may mga bunga. Namumulaklak na halaman dito. At nakapaikot ito dito sa aking munting bukid. Para kako pagdating ng araw, ay maglalakad-lakad ako. Ay mahilig ako sa bulaklak. Yan. At pinataniman ko ito ng matitingkad na bulaklak. Yan, nakakatuwa. At
Shoutout sa lahat. Ang haling tapat ngayon dito mga idol. Nandito ako sa Bicol, sa aming probinsya. Yan, lakad-lakad lang ako dito sa ating munting bukid. Yan. Lumaki na after 1 year. Ito na yung mga tinanim kong halaman dito. March 15 ko ito tinanim. So ano na ngayon? April. At ayan, may tanim din ako punong mangga dito. Yan. Alternate yan. Ayan. At napakaganda talaga nitong halaman na ito. Kahit nasa malayo ka, kitang-kita mo siya. Kitang-kita mo yung napakatitingkad na bulaklak. Yan, hanggang dito yan sa baba. Yan, at ipapakita ko rin sa inyo yung ibang tanim ko dito. May mga tinanim din tayong rambutan. 1 taon na, yan, nakakamiss. At tamang-tama, nakapagbakasyon si idol nyo, si NS Vlogs PH. At ayan, yung mga itinanim naming rambutan. Ayan, 1 taon na. Ayan, mga tinanim tayo. Halos 1 taon na mga tanim dito. Ito, rambutan din. Marami tayong tinanim na rambutan dito. Halos 100 puno. Ayan, rambutan. At ito, may tinanim tayong saging. Yan, may bunga na. 1 taon, yan, mapapakinabangan na rin natin. Ayan, at ito rin yung aking paminta na 1 taon na rin ito. Ayan, gumagapang na. Lagyan nyo ito na ng kuhan. Yan, ayan yung tae ng ilagay mo na rin ito. Yan, tae ng baka. Yan, ilagay mo yan. At vitamina yan sa organic. Titibain na rin natin yung isang saging. No, tibain natin ito po, pwede na. Ayan mga idol. Ito yung saging nung nakarang taon. Tinanim na namin last year. At ito na ngayon. For almost 1 year, yan, mapapakinabangan natin. Ito yung saging na Señorita. Yan, sa iba tawag nito 45 days. Mayroon naman Diaz. Yan, at ipapasalubong ko ito sa aking mga kapatid. Kaya Simply Lot, yan, Pronilo Gaming. At kay Prof Paing Ocampo, baka kumakain ito. Yan, titibahin na natin. Ayan. Ayan, dadali natin yan sa Manila. Bukas, alis natin. Ayan. Okay. Ayan, may nakuha din yan. Ay, pakita natin. Meron ding mga native na papaya. Pang tinola. Yan, tinola. Yan na. Masarap daw ang tinola, sabi nga ni Pronilo Gaming. Masarap daw ang tinola pag ninakaw mo daw yung papaya. Yan, shoutout sa mga nagtitinola dyan. Sundin nyo yung sinasabi ni Pronilo Gaming na masarap daw ang tinola pag ang papaya ay kinuha mo sa kapitbahay. Yan, kaya kumuha dito sa amin yan, yung pinsan ko. Hindi nagpaalam yan. Nakita ko na lang, nilalagay sa plastic bag. Tatawid tayo sa munting sapa. Yan, may munting sapa dito. Huwag sana madudula si Idol si NS Vlogs PH. Ayan. Ayun! Yun, nakatawid na tayo. Ayan. Kaya nyo bang mamuhay sa probinsya? Masarap ba ang buhay sa probinsya? Ayan, at titira ka na ba sa iyong probinsya? Ayan. Yan, shout out sa inyo dyan. At shout out din sa aming team. No other than Team Alliance. Yan. Ayan, oras na ng tanghalian. Ayan. Yan lang muna mga idol. At oras na ng kain. Dito na ako sa aking munting kubo. Ayan. The next day. Yan, shout out mga kabukid. Pupunta ulit tayo sa pangatlong bukid.